Hello, nami karon sa Milan, Italy. Tanawa na, dako kayo nga simbahan. So, this is Milan. And then, nami Christmas tree nga dako. So, I'm gonna travel from Switzerland, padulong doon abot to almost 6 hours. Train lahat. Train tanan. So, abot gabi, may abot. Dani sa Milan, medyo expensive. Gamay. Kumpara dito sa Germany, sa France, ilang food kay common lang, Italian. Ilang pasta, dami. Wala pa naman tilawan tanan, pero karon pa na appreciate ang Italian nga spaghetti compared sa Jollibee spaghetti. Usually manggod, kung dili siya kanang Pinoy style spaghetti kay medyo luudan po kay feeling na kung nagkaungkog sagbot plus spaghetti, pero at least dan tomato sauce good nilami, carbonara pa nila lami. Tayo na ko uban nga mga food. And then we'll see. Kung wala pa nitalawa na pizza, let's see kung nami ko nila pizza. But so far, makita ni mo lamig jud, tanawon. So tanawon na to kung unsay diferensya sa pizza Italia o Pizza Hut. So far, one observation na ni si Milan, kay grabe gid ka fashionista ang mga tao. As in, binawag sa France, fashionista din mas grabe. As in, grabe nga mga sanina, leather, Gucci, Prada, so unsa na lang. Ngayon sa France magod kay stylish pero dani visible gid ang style. Nga grabe. Hindi ka makita Gucci nga loud ka ay vocal yung mga sanina. Huwag nga nawala na rin ko. Ano ang tan? Nice titistingan nilang bike. Mas classic siya kumpara dito sa Paris. Oh, old kayo. Mga kabalo, saon ni siya og abang. No, nice itistingan. Nagpedal pa lang daan, karaan kay style. I'm not sure kung motorized or kani dili mini motorized ng isa. Na lang.
He can feel deep and be a star. Things fall apart, but nothing breaks my heart. Dani sa Milan na tubig. Buhon ka, inom lang ka din. So, sold na yung tubig na subig. Gabi ka mahal yun. I'm not sure kung asa ko karon pero I think Old Castle sa Milan. No, bulos pangalan. Pero huwag kayo. Parang Roman times pa niya siya nabuhat. Alright, ako sa Dumo. Dumo? Central Church sa Milan.
kay tao. Lagan pod kalapati. Dako kayo. Amot mo makasunod. Otherwise, try mo sulod di amis. Abi ka dako. Itong tanawon yung architecture, ani grabe. Grabe ka detalye. Tanawon mo sa taas. Kanya marble man siguro ni. Oh? Grabe dyan. Sa pila ka tuig gani nga gibuhat. Grabe ka artisan. And then tanawon ni mo iyang portahan. Ang detail sa pagbuhat ani nga portahan. Made of bronze. As in, grabe. No wonder artisan yun yung mga Italian. Karon sa museum para tanawon ng taong Last Supper. Fortunately, sold out sila tanan. So, there's no option na makakita. Sayang. Nice na ba dibinta? Tanawon na lang na ko ng ilang museum. Gamay naman tao pero I don't know ano mo sold out. Sayang. Just found out na sold out gid siya. Ang next na available na February pa, mid-February. So grabe. Months in advance sold out. Sayang. Isa na pa niya sa painting na gusto na akong tanawon pero anyways. Grabe ka, sayang. Next time na lang. Bawi sa next life. At least na yung small garden nga libre. Nice. Kita rin ako ni by accident. Kilid sa museum. Fortunately, hindi pwede makasunod dito sa center. Consolation price na lang. Sold out nga ticket. Nice.
sa old streets of Brera, Milan. Nice kayo, ka-old stone. And gamay kayo nga mga dalan. Social kayo. Okay. Na ako sa statue ni Leonardo da Vinci. Born na kay si Leonardo da Vinci. So, mag-lunch tayo. Pasta. I'm not sure sa pangalan nga pasta. Pero, Mindanao. Sicilian dahil Sicilian pasta. With one. Shrimp. Everything else. Buon appetito. Last night na mo sa Milan. So mag-order na lang yung kape na lang yung Tinapay. tinapay. More tinapay. In fairness, dami kayo. Tinapay sa first. And then maabot na ang mga bulad. Maningan mo appetizer. Caprese. I don't know si pasabot pero ako nang ibawaan, lami siya. Unsa ni? Sibas. Kani siya beef nga giputol-putol. Looks good. Bon appetito.